friends. Okay, good good day po sa mga subscriber po. Ito po, meron po akong i-repair na isang multimedia home theater. Multimedia po siya kasi maliit lang po siya, pang multimedia lang po, pang cellphone at saka laptop. Ito po yung creative po siya, no? Creative na multimedia. 5.1 channel po, maliit ng satellite speaker niya, maliit. So, 5 piraso. Ayan, at saka yung subwoofer. 5 piraso po ito, ha. So, dalawa lang. Nasa carton box po yung ibang speaker niya, yung tatlo. So, ito po yan. Sabi po, defective yung subwoofer niya ay habang tumatagal ay naging distorted, nawala ng lakas. So, alamin ko po kung bakit ganun ang nangyayari dito. Nawala na sobrang yata ng ano, pagbibidyoke yun, kaya ginamit sa bidyoke. So, maganda naman talaga ito yung subwoofer niya, pang kwarto. Okay, so alamin ko po kung bakit. Sishare ko sa inyo anong gagawin ko dito para bumalik sa dati yung kanyang lakas. Okay guys, stay tuned. Hello po mga kaibigan, nandito na po yung ating subwoofer na ito ng Creative. Binuksan ko na po siya, tinanggalan ko na ng screw, no? Titingnan natin ang laman. So, ganito po siya, no, mga kaibigan. So, ayan po. So, kung makikita nyo, ayan po. Yun. Mga aluminum po yan. Nakakabit po yan sa nakonek. Nakadikit dyan yung pinaka, ano niya, pinaka IC. So, dahil siya ay 5.1 channel, ibig sabihin, 6 po yung amplifier niya. 6 na piraso. So, tingnan natin. 6 na piraso, no? Tanggalin mo natin yung supply para mahugot natin yung board. Okay. Ayan na po. No? So, kung mapapansin niyo po, ayan. Marami po siyang piyesa. Ayan po mga kaibigan. So, ayan po. Ayan po yung speaker sa loob. Ayan. Maliit lang po yung speaker niya. Almost siguro mga 20 watts lang yan. Dahil po yung specs niya sa 20 watts lang naman eh. Ayan. Andun po yung ano. Sa loob po mayroon siyang power supply. Ayan. So, may power supply po dyan sa loob. Ayan. Ayan. Yung supply niya po ay only 12 volts DC lang po yan. Yung output ng power supply niya, 12 volts DC, nakakunik po dito sa board na to. So, kung mapapansin nyo, itong wire na to, ito yung speaker wire, papunta po ito sa speaker, no? Doon sa subwoofer, speaker niya, subwoofer nito sa loob. So, yan po. Yan. So, itong part na to, dito po yung IC ng subwoofer amplifier niya. For subwoofer po yan. Yan. So, mapapansin mo, ito yung aluminum na yan. Nakakabit yung IC. Yan po. Ayan po ang IC niya. IC niya ito. For subwoofer. Ayan. IC for subwoofer. Ayan. Papakita ko rin yan sa description kung anong IC yan. Okay. So, tsaka yung ibang IC naman ay nakakonect dito sa mga aluminum na yan. So, ibig sabihin itong IC na to, ibang IC din siya. Yung IC niya sa dalawa. Limang IC po. Bawat IC po ay isang channel. Ayan po. Bawat IC na yan ay isang channel. At saka itong isa ay para sa subwoofer. Subwoofer. Yan. Yan po siya mga kaibigan. No? So, ayan po. So, dito, limang channel sa satellite speakers niya. At saka isang channel para sa subwoofer amplifier, subwoofer speaker niya. Ayan. So, titingnan natin bakit habang tumatagal ay humihina yung subwoofer niya, yung speaker niya, umiinit yung speaker, kung bakit humihina. Parang siyang nagiging distorted, no? Nawala na ng lakas habang tumatagal. So, titingnan natin, sukatin natin yung pinaka output ng kanyang subwoofer amplifier, no? Kung bakit ganun. So, sandali lang po. Wait lang po mga kaibigan dahil nag-iisa lang po yung
hawak nito eh. Wala kasi ano, wala tayong holder ng ating camera. Wait lang, setup natin. So ito na po mga friends, ito na po, i-on po natin, subukan natin ipapaganahin, switch on po natin, pakinggan natin ang kanyang tunog ng pop noise speaker niya dito sa subwoofer. Dahil po pangit po yun pakinggan yung pop noise na yun, tingin ko ito yung dahilan kung bakit nagiging distorted sa habang tumatagal, hindi na siya masyadong malakas yung kanyang sound sa subwoofer, no? Pakinggan natin. Tapos titingnan natin ang sukat niya yung kanyang voltahe sa output ng subwoofer niya, amplifier niya. Sige, subukan natin yun. Ayan po, switch on natin dito. Yan po, tok. Meron po siyang tunog na tok, ha? Sa speaker niya. Titignan natin, i-on off muna natin. Off muna natin to, makita natin yung yan, meron po siyang on and off pop noise. Subukan natin i-on ulit. Yan po, mapansin niyo po, pag tuwing on and off po, gumagalaw yung kanyang speaker, ha? Gumagalaw po yan. Yan, gumagalaw siya. So gagamitan natin ng multimeter. Susubukan natin sukatin yung kanyang output. So nakasit po yung multimeter natin sa times 10. So ibig sabihin kahit mababa na voltahe hanggang below 10 eh kaya niyang babasahin. So titingnan natin yung kanyang output sa speaker. Yung output ng voltahe dito sa amplifier niya. Subukan natin tingnan, mga kaibigan. Ayan po. Ayan po mga kaibigan, meron po siyang nare-read na ano, DC. So maliit po na voltahe siya. I-set natin yung test natin sa pinakamaliit kasi sobrang liit po siya, pero almost 10 less than 0.5 volts. So dito sa output po yan ng subwoofer amplifier. Ayan po, maliit lang siya. Ayan, subukan natin ibaba pa yung reading ng ating multimeter. So naka maximum 2.5 volts yung setting natin. So 2.5 volts dito yung maximum niya. So tinignan natin kung nasa ilang volts po siya. Ayan po mga kaibigan, yung reading po ay nasa, ayan po. So malapit sa ano, 0.5. Yung reading na 50 na yan, yan yung ibig sabihin, 0.5 yan. So pumapatak siya ng 0.4 volts. So yung 0.4 volts na yan ay DC, DC volts na pumupunta sa kanyang speaker. So ibig sabihin, habang may DC volts po yung kanyang amplifier sa para sa subwoofer amplifier niya, habang may DC volts po yan, nagkakaroon ng distortion dun sa sound ng speaker. So habang tumatagal ay umiinit itong IC, itong IC sa loob na kanyang subwoofer amplifier, umiinit po siya habang umaandar, saka pati yung coil ng speaker ay umiinit din habang tumatagal. Kaya nagkakaroon ng distortion at humihina yung output ng kanyang subwoofer amplifier. So mabuti nga dito hindi nasisira ang kanyang speaker, hindi nasusunog habang tumatagal. Pero pag tinagalan mo pa talaga, baka ang coil niya yan masisira. So titingnan natin ulit, paano natin tatanggalin yung kanyang ano, paano po natin tatanggalin yung kanyang DC, yung DC na to na nare-read ng multimeter. Paano natin tanggalin? Kasi naka-direct po yan. Naka-direct po yung speaker niya dito sa dalawang terminal. Sa dalawang terminal ng IC. So, naka-direct po yan dun sa dalawang terminal ng IC. So, ayan. Dito po yan. Direct po yan sa terminal ng IC. So, yung configuration ng IC ay nasa bridge siya. Bridge mode. So, wala pong naka-series dyan kahit naka-capacitor man lang, para ma-filter itong DC na output papunta sa
DC na bulb tayo papunta sa subwoofer. So titingnan natin, subukan natin, lalagyan natin ng capacitor, anong mangyayari sa kanyang sound. Kasi kung lalagyan ng capacitor ito, mataas na value, ang sound niyan ay halos pares lang din. So ang mangyayari dito, tatanggalin lang natin yung DC na pumupunta sa speaker niya, sa subwoofer niya, speaker. So tatanggalin natin yung DC. So maglagay tayo ng coupling capacitor diyan. Tingnan natin yung magiging sound niya. At ma-eliminate natin yung DC kasi ano yan, sira na tong IC niyan eh. Mayroong lamat na ito. So habang tumatagal, kahit nga lang wala pang sound, meron na siyang init, oh. Naramdaman ko na siya. Mayroong init siya kahit wala pang sound yung wala pang sound na lumalabas sa speaker niya. Mayroon na siyang heat na nidissipate dito sa kanyang aluminum heatsink yan. So habang tumatagal, umiinit siya habang umaandar. Kapag may sound na, mas lalong umiinit. Mas lalong iinit yan. Kaya nagiging distorted na habang nawawala na yung lakas ng kanyang sound, no, sa subwoofer. So subukan nating pagganahin at saka testira natin yung kanyang DC out kung tumataas din ba siya. Ito po mga kaibigan, samantala po kinabit ko po siya, nakakabit po siya sa aking cellphone. Yung sound niya po nakakabit sa cellphone. So yan po, yan po, ano, mapapansin niyo malakas talaga siya, yan, no, malakas talaga yun, yung speaker niya, yan, malakas talaga yung sound niyan, yan. Subukan din natin yung kanyang DC out, oh, habang gumagana yung speaker. Ayan po mga kaibigan, yung DC niya malampas po siya ng may sound na siya. Umabot po siya ng 2 volts. Mga kaibigan, di ba? Kita nyo, kanina maliit lang yan, 0.5 volts lang, eh. Ngayon may sound na siya, umabot na siya ng 1 volt mahigit pala. 1 volt mahigit na. Ayan, oh. So kaya umiinit talaga yan, eh. Umiinit talaga yung kanyang IC. Ayan po. Ayan, nag-umpisa nang uminit. Umpisa nang uminit yan. 1 volt. Biruin nyo mga kaibigan, 1 volt. 1 volt po, pag nandito 1 volt, dito 0.5. So pag gagaling 1 volt dyan, masama po yan sa amplifier na magkaroon ng DC. Magkaroon ng DC sa output, dapat ginagawa, dapat mostly 0 when 0 volts yung DC nyan. Ayan po, malampas na po siya, tumataas na siya na more than 1 volt na siya. Eliminate po natin yan, yung 1 volt na yan. Ayan, sobrang init na. Okay, mainit na siya talaga. Pati yung speaker, iinit yan, eh. Malakas pa rin siya, mga kaibigan. Malakas pa rin siya. Pero habang tumatagal, nawawala yung lakas niyan. Dahil nga sa init na, sobrang init ng IC niya. So gawa natin ang paraan ito para mawala yung DC na yan. Okay. So ito na po mga kaibigan. Nilagyan ko siya ng capacitor. So temporary lang po. Lalagay ko muna dito yung kanang capacitor na nilagay ko. 2200 microfarad. So dito ko siya. Nakaseries po siya sa papuntang speaker mula sa output ng kanyang amplifier. Output ng subwoofer amplifier. Nakaseries po sa isang line papunta ng speaker. So yan po, subukan natin pagganahin mga kaibigan. So ito, i-on ko na siya para mapakinggan natin yung tunog niya, no? Ayan, ayan po, i-on ko siya.
play natin ng music. Ayan po mga kaibigan. So ayan po, ganun pa rin yung tunog, no? Malakas pa rin siya yung speaker, oh. Magalaw pa rin siya. Wait lang. Ayan po, no? Ayan po, malakas pa rin mga kaibigan, no? Hindi nagbago yung tunog niyan. Malakas pa rin. Hindi po siya nagbabago. Susukatin ngayon natin kung mayroon pang DC. Siyempre, dahil sa theory naman talaga, mawala talaga yung DC output papunta ng speaker line mula ng may capacitor na siya, no? Testirin lang natin para mag-sure tayo. Yan na po. Wala na pong DC yan. Dito tayo sa speaker talaga nagsusukat. No? Wala nang DC yan. Yung nasusukat na dito ay AC na po yan. So, hindi na DC. DC, easy na po siya. Dahil ang DC na ay na-bypass na ng capacitor, wala nang DC out na pumupunta sa speaker niya. Subukan natin sukatin dito yung AC, ha. Yan mga kaibigan, AC na po. Setting natin as 10 volt AC. So AC po yung nasusukat dito. Kasi yan po. Masabay na sa sound, no? Okay mga kaibigan. Yan, wala na pong DC diyan. So ibig sabihin, kapag walang DC, maganda na yung hindi na magiging distorted, hindi na iinit yung kanyang amplifier, no? Subukan natin ilang oras na pagganahin to, ilang minutes, malalaman na natin kung mayroon DC, wala nang DC, di ba? Yan, napunta ang speaker. Okay. So habang tumatagal, wala, hindi umiinit ito dahil sa ang capacitor po yung nagbablock po ng DC. Binablock niya yung DC papuntang speaker. So hindi na siya masyadong, hindi na talaga masyadong iinit ito. Yan. Yan po mga kaibigan, yung solusyon, ha. Yun ang solusyon na nakikita ko. Kasi po mayroon na talagang ano to, may tama na itong IC niya. So para hindi na tayo bibili, kasi nga hindi naman shorted ito. Hindi na naging shorted yung panyang IC sa loob. Sa loob ng IC niya, hindi na talaga shorted. So pwede pa siyang gamitin. Yan. Habang tumatagal, hindi naman siya mainit na mainit. So parang normal na lang yung pag-under niya. Yan, parang normal na lang init niyan. So yan po mga kaibigan. So ginawan ko na ng paraan ito kung paano, no? Dito sa input, nagumawa na rin ako ng bypass ng capacitor, pero walang nangyari, ganun pa rin mga kaibigan. So ito na lang yung pinakasolusyon ko para mawala yung DC na pumunta sa speaker niya dahil sa umiinit po yung kanyang IC. So yan po. So siguro ganitong gagawin ko, ililipat ko ito doon sa speaker side, itong ano, para may papasok po itong board niya, kasi nakasagabal po yan dito sa butas. Yan. Yan po yung solusyon ko mga kaibigan. Sana po ay may natutunan po kayo sa aking video. Kapag ito po ay solusyon lang para hindi na tayo bibili. Hindi na po bibili ng IC, no? Kasi naman po dito sa Saudi, mahal po yung pyesa. Hangga't maaari, hindi ko po bibilhan ng pyesa. Abot ng makakaya, no? Ayan po. Ayan. So maganda naman talaga itong creative na to. Maganda talaga ang design niya dahil sa circuit pa lang makikita mo. Hiwa-hiwalay talaga, naka bridge mode yung bawat speaker. Kita mo yun? Kaya pala malakas. Okay. So I hope mga kaibigan, meron kayong natutunan. Basta ang pupunta sa speaker ay AC lang yan, AC voltage. So hindi dapat magkaroon ng DC. Wala dapat DC voltage yan papunta sa speaker. Kaya nagkakaroon ng problema ito, umiinit din mabang tumatagal dahil nagkaroon ng DC yun. Kaya ito nakablock na yung DC nya dahil sa capacitor na ginamit natin. Ayan po. Okay. Ayaw po na may natutunan naman po kayo mga kaibigan. At hanggang dito lang yung aking video. Sa sunod po, abangan muna naman natin po yung mga bagong mga innovation, bagong mga technology na kailangan ng repair ngayon. Ito po ay tagal na itong ano na to,
tagal na itong modelo, pero at least okay pa rin siya gamitin, no? Kahit cellphone lang yung gamit, di ba? Okay mga kaibigan, maraming salamat sa papanonood mga kaibigan. Ito na po mga kaibigan, so yun na po yung kapastor niya. Ayan, na-connect na ako, naka-series po yan sa speaker. Ayan, nalagyan lang na ng tape yan para hindi magkaroon ng shorted. Ayan. So yun na po mga kaibigan, yung final kalagay ng kapastor na bypass kapastor. Ayan, so ready na po siya.